Ito Team Labs, ito Team Labs. Okay, Team Labs, nandito kami sa parking sa Westfield, Parramatta. Grabe yung ulan dito. Okay, Team Labs, itong Westfield Mall na nasa Parramatta, isa tong malaking mall na malapit lang sa bahay namin. Siguro mga 15 minutes drive. Nandito na kami sa favorite namin na PappaRich. Yan. There you go, Team Labs. Okay, Team Labs. Papasok na kami at nandito na kami sa table namin. Ito yung menu nila, Team Labs. So yun, Team Labs, yung mga nasa menu nila. What do you think? So first, susulat mo dito sa order form para mabilis na lang sa kanila i-take yung order mo. So may code dito. So gusto ko ng nasi lemak. So R05, quantity 1. Then ikaw gusto mo ng chicken rice? Yes, I want chicken rice. So R01, then 1 lang. Then iced lemon tea. Gusto mo ng iced lemon tea? Yep. Iced lemon tea MF 06. Tapos dalawa. Okay. That's it. Okay, Team Labs, nandito na yung mga order namin. Super bilis, di ba? Chicken rice. Oh? Super bilis at super sarap tingnan. Pero alam ko naman na masarap to eh. Ito, Team Labs. Ito, Team Labs. At ito yung kay Celeste. Akin naman is Malaysian food, nasi lemak. Ito. May prawns, may chicken curry, may peanuts, may anchovies, may curry, chili sauce, veggies, egg. Akin naman, Team Labs, ay chicken rice. Favorite ko to, yung nasa Singapore pa kami nagtrabaho. So, ito, chicken rice. Sa Singapore, ano lang to eh, mga $5, diba? Pero dito, magkano to? $3 na lang. $3 ba to sa Singapore? Oh, $3 pala to sa Singapore. Pero dito, Team Labs, nasa, magkano to? $15, Team Labs. Ito naman, yung iced lemon tea. $4 something. Pero sa Singapore dati, $1 lang to, di ba? Yes. Super mura. Ito yung favorite drink namin sa Singapore before. Nasa ano lang siya sa mga hawkers. $1. Dito is $4.60.
Okay, Team Loves, patapos na yung video namin. Kung nagustuhan nyo yung video namin, paki-hit naman ng like. Paki-click din yung notification bell para at least ma-notify kayo any mga latest uploads namin or videos namin. Kung okay lang, pa-subscribe kami sa channel namin. Kasi yung mga pag-subscribe nyo sa amin, malaking tulong talaga yan sa channel namin. Kasi kung wala kayo, then wala din yung channel namin. Okay, Team Loves, salamat and we will see you tomorrow. It may be hard to do, but Here's your flower. Wow! Thank you! Ka-cute! Huh? Thank you!